Okay, so andito na sa atin ngayon itong Tecno Camon 35G na may 50 megapixel camera, 120Hz AMOLED display, MediaTek Dimensity 7020 5G, dual speakers at 5000 mAh battery with 70W fast charging na pwede lang nating makuha for less than 10,000 pesos. Now, alam naman natin na camera ang focus ng Tecno sa Camon series nila. So, this time, may partnership sila with DJI. Andito rin sa atin ngayon ang DJI Osmo SE at papasadahan lang natin to saglit bago yung phone. Nung nagsisimula pa lang akong mag-vlog gamit yung phone ko, DJI gimbal na rin yung gamit ko para maging stable yung video. Ngayon, DJI RS3 Mini naman yung gamit namin para sa camera. Pero kung sakaling nag-uumpisa ka pa lang at phone lang din yung gamit mo, pwede mong gamitin itong DJI Osmo SE. Meron tong 3-axis stabilizer para maging stable yung videos natin na sobrang laking tulong lalo na sa mga phones na walang OIS at EIS. Pwede nating i-download yung mobile app nila. May tracking feature so pwede mo nalang ipatong kung saan. Tapos susundan ka nyan at i-make sure na lagi kang nasa frame. Very portable, madali lang ding ilagay yung phone dahil magnets yung gamit. At para sa mga mahilig gumawa ng TikTok, Reels at Shorts, good news din dahil sobrang dali nang mag-switch dito para makapag-take ng vertical at horizontal videos. Susubukan natin ito ngayon dito sa Tecno Camon 35G. So, unahin na natin pag-usapan yung camera nito. Bali, meron tayo ditong 50 megapixel main shooter, 2 megapixel depth sensor, isang AI lens, at para sa selfies, ginamit naman nila yung 50 megapixel Samsung JN1 sensor na usually ay ginagamit bilang ultra-wide camera sa mga upper mid-range at flagship phones. Unahin muna natin yung videos with DJI Osmo SE. Okay, so eto yung video quality ng Tecno Camon 35G. Hanggang 2K, 30fps tayo dito, which is good. Sharp, detailed. Of course, mas maganda sana kung may 4K recording, pero di hamak pa rin na mas lamang to kumpara sa mga kakumpetensyang phones na limited lang sa 1080p. Yun nga lang, wala tayong EIS sa ganitong resolution. So kung mapapansin nyo, maalog yung kuha dito kapag handheld. So subukan naman natin gamitin yung DJI Osmo SE. Ito naman yung kuha kapag may gimbal na tayo at honestly, may konting alog pa rin so dapat samahan pa rin natin yan ng steady hands. Pero kitang-kita naman natin yung difference kumpara sa walang gimbal. Malaki talaga yung naitulong para maging steady yung video natin. Okay, so ito naman yung video quality gamit ang selfie camera. Hanggang 2K 30fps din. Magiging maalog din to sa ganitong resolution kapag wala ng gimbal, syempre. But since meron tayong DJI Osmo SE, hindi masyado kahit na maglakad-lakad tayo. Mas malawak din yung field of view kasi mas may-extend natin gamit yung gimbal. May eye tracking focus na nga rin pala tayo dito at sa mismong quality naman, pasadong pasado rin sa akin to. Actually, tingin ko nga mas lalamang pa to kumpara sa ibang mga 20K phones na hanggang ngayon limited pa rin sa 1080p video recording. And by the way, gamit ko nga rin pala ngayon yung built-in microphones. So let me know na lang din sa comments kung okay sa inyo yung quality ng parehong audio at video. Eto naman yung mga photos sa front-facing camera at sa totoo lang, na-impress ako dito. Natural yung kulay, mahihirapan syempre kapag madilim na, but overall, may good amount of details tayo dyan, sharp enough na rin, again, may eye tracking to keep us in focus, at para may idea kayo kung bakit ko nasabing maganda, eto yung kuha niya kumpara sa mahigit 20,000 pesos na Redmi Note 13 Pro Plus. Impressive din para sa akin yung mga photos gamit ang main cam. For the price, meron tayong good dynamic range. Most of the time, maayos na nakukuha yung details sa parehong highlights and shadows. Sharp and detailed din, tapos nagustuhan ko rin yung kulay kasi saktong tingkad lang yung ginagawa nito para maging kapansin-pansin at maging mas buhay yung kuha natin. Tapos para naman sa iba pang mga camera features, meron tayong AI imaging from Tecno. Una dyan, itong AI GC Portrait. Nagje-generate yan ng portraits natin sa iba't ibang cultures. But honestly, hindi ako yung taong gagamit ng ganito. May 100 megapixel ultra clear mode for extra sharpness, lalo na sa mga zoomed in photos. Social turbo naman yung makakatulong sa mga video calls natin using third party apps. Universal tone makes sure na mas accurate yung skin tones natin. At meron na rin sila ditong AI erase na dating nakikita lang natin sa mga flagship phones. Okay, so pag-usapan naman natin yung display. Tingin ko isa rin to sa mga panlaban ng Tecno dito. Meron tayong 6.78 inch AMOLED display na may Full HD Plus na resolution
resolution at 120Hz na refresh rate. Maganda na yung kulay ng display out of the box, saktong tingkad lang at para sa akin, hindi na rin para baguhin pa yung kulay sa display settings. Though, pwede naman kung gusto nyo. Tulad ng inaasahan at madalas nating makukuha sa isang AMOLED panel, of course, andyan yung vivid colors, deep blacks and bright whites, yung side bezels manipis lang din, at sa ganitong price, malaking plus yan para sa akin. Punch hole, hindi rin naman kalakihan. Tapos, syempre, hindi na rin pababayaan ng Tecno yung wide-vine security level since lagi na rin itong chinecheck ng mga tech reviewers. Naka-wide-vine L1 na, so no problems tayo sa playback resolution sa Netflix. Wala nga lang HDR support dito, sa YouTube meron. Pero ang isa pang bagay na magpapapanalo sa panonood natin dito ay yung dual speakers with Dolby Atmos. Yes, wala silang partnership with JBL or kung ano pang mga brands, pero sabihin ko lang na para sa ganitong klase ng phone, malakas at maganda yung speakers na binibigay sa atin ng Tecno. Ito yung sound quality kumpara sa S24 Ultra na times 8 ang presyo. Wala rin akong nakitang problema sa smoothness ng screen pag nagna-navigate ako. Again, 120Hz yung refresh rate, mabilis yung pagtaas at pagbaba to save battery life, at hindi rin nililimit sa 90 or 60Hz yung parehong Facebook at Instagram, so smooth display din to for social media browsing. Kung may stutters man, most probably sa processing or sa internet connection na yan. Sa touch responsiveness, pasado rin, up to 360Hz yung touch sampling rate, so mabilis din yung pag-response sa touch inputs natin. Ginamit ko rin yung phone outdoors, up to 1300 nits yung peak brightness dito, at visible pa rin yung display kahit mataas ang sikat ng araw. Wag lang syempre yung tipong tinututok mo talaga sa direct sunlight. Yung in-display fingerprint scanner, mabilis at accurate din. Wala akong reklamo sa placement. Hindi ako nahihirapang abutin. Tapos syempre may mga eye care features din tayo dyan, like PWM dimming and low blue light certification. Wala nga lang nabanggit na Gorilla Glass protection ang Tecno dito. Siguro ibang brand yung ginamit nila, pero naglagay naman sila ng tempered glass sa loob ng box na madali lang ding i-install since flat naman yung display. Next naman natin yung performance. Siyempre, isa rin to sa mga unang yung gustong malaman. So, para sa chipset, gamit dito yung 6nm MediaTek Dimensity 7020 5G, may 8GB na physical memory at up to 12GB na virtual, tapos hanggang 512GB naman yung internal storage. iOS version 14 based on Android 14 yung operating system, so latest na rin. May software update na rin kaagad out of the box, na-update ko na. At eto, mabilis na comment lang sa UI, very user-friendly at madali lang gamitin itong iOS. Marami ding features, may dynamic port na parang dynamic island ng iPhone. At isa sa mga nagustuhan ko dito yung swipe down sa top left part ng screen para sa notifications, at sa bandang kanan naman para sa quick settings. In terms of bloatwares, kung ikukumpara sa ibang mga brands, konti lang yung andito. At tinanong ko na nga rin pala ang Tecno tungkol sa software updates, at sabi nila, bibigyan nila to ng isang Android upgrade at 2 years of security patches na honestly, mababa lang, so sana magbago pa yung isip nila. Sa AnTuTu benchmark naman, pumalo tayo ng 500K, not bad. At ganun din naman sa aktual na paggamit. Enough performance to para sa mga everyday apps natin for work, social media, mga banking apps, online shopping, wala kang magiging problema sa mga yan. Ngayon, kung usapang gaming naman, decent performance din yung makukuha natin kung mga less demanding games lang yung lalaruin, like Mobile Legends and Call of Duty. Well, may mga na-experience pa rin akong frame drops dito, lalo na kapag Clash. At of course, mahihirapan din to sa mga demanding na games like Genshin Impact. So, sa nakikita ko ngayon, kailangan pa tong i-optimize ng Tecno sa gaming. Kahit na alam naman natin na hindi gaming ang focus nila sa phone na to, mas maigi pa rin kung mai-improve nila. Pero ang good news naman, hindi to gaanong nagiinit. Warm, yes, umaabot tayo ng 40 degrees sa Genshin Impact, pero hindi siya tulad ng ibang mga phones na umaabot ng 45 to 50 degrees, at yun yung hindi na komportableng hawakan. Sa battery and charging naman, hindi rin mapapahiya ang Tecno. 5,000 mAh yung battery capacity na may 70 watt fast charging, at sa PC Mark battery test, nakakuha ako ng more than 14 hours na screen on time na mataas-taas para sa ganitong klase ng phone. Dito natin makikita
kita yung power efficiency ng chipset at ng display. Of course, dedepende pa rin to sa mismong paggamit mo. Like, nage-games ka ba lagi? O lagi ka bang naka-mobile data? Pero kung light user ka lang naman, eh matagal-tagal mong magagamit to. At sakaling malobat nga, eh hindi rin naman yan problema. May 3 charging modes na rin tayo dito ngayon. Low temp, smart, at hyper mode. Tinest ko yung hyper mode at from 1%, umabot ka agad yan ng 86% in 30 minutes. Tapos napuno na rin ka agad in less than 40 minutes. Tapos sa smart mode naman, from 1% ulit, 72 ka agad in 30 minutes. At less than 50 minutes lang din para mapuno. So mabilis ang charging lang din kahit hindi natin iset sa hyper mode. At yes, sa mga gamers na magtatanong, may bypass charging din tayo dito kung sakaling gagamitin natin for long gaming sessions. Pagdating naman sa design, honestly, gandang-ganda ako dito. Well, parang lagi namang may award ang Common Series ng Tecno pagdating sa design, at hindi ako nagtataka doon kasi magaganda talaga yung itsura ng mga Common phones. At eto yung pinaka nagustuhan ko sa lahat. Para sa isang phone na pwede nating makuha for less than 10k, eh napaka-premium ng design nito. Glass yung likod, ang simple, ang elegante, naka-engrave yung Tecno Common branding, tapos mapapansin nyo rin kaagad yung pinagmamalaki nila dito na zoom ring design sa camera module. Bale, binasin nila yan sa lens ng mga DSLR cameras, at according to Tecno, eh nakakatulong din daw yan for heat dissipation. Tapos may official IP54 water and dust resistance na nga rin pala para protektado rin kung sakaling aksidenteng mabasa o matapunan ng tubig. Okay, so other features tayo bago magtapos. Haptic feedback, hindi kagandahan. Signal sa lugar namin, walang problema. And by the way, meron na nga rin pala silang wet hand touch feature na makakatulong naman para mas madali nating magamit yung phone kapag basa yung kamay natin. Like for example, naguhugas ka ng plato tapos biglang may tumawag, eh mas madali mong masasagot yung phone. Okay, so available na itong Tecno Common 35G simula May 10. 11,999 pesos yung 8256 at 13,999 naman yung 8512. Pero huwag kayong mag-alala kasi malaki-laki yung discount sa early bird promo nila. From May 10 to May 12, 9,499 pesos na lang yung 8256, exclusive yan sa Shopee, at 10,999 na lang yung 8512 na exclusive naman sa TikTok shop ng Tecno. Tapos may libre na nga rin pala yung Tecno Bravo B1 na sports headphones worth 2,000 pesos. Pros and cons, tapos balikan natin yung price. Para sa mga bagay na nagustuhan ko dito, unang-una yung camera. Legit na maganda talaga yung mga photos na makukuha natin for the price. Mapa main camera man yan, selfie cam, at kahit pa sa mga nighttime photos. Yung videos, good quality din. Kailangan pa nga lang ng gimbal para maging stable. Yung display, ang gandang panoorin ng videos, lalo na pinartneran na rin nila ng good sounding speakers. Battery and charging, panalo. Malaki yung RAM at storage. At syempre, plus din para sa akin, yung premium na design. Now, para naman sa mga bagay na pwede pa nilang idagdag at improve, honestly, para sa akin, dalawa lang. Mas matagal na software support at mas malakas na performance. Well, hindi ko naman sinasabing lugi tayo sa performance. Sa 11999 at 13999 na SRP, eh hindi na rin naman masama. Actually, may isang phone pa nga ngayon na 16,000 pesos tapos 200k lang yung AnTuTu benchmark score. So, siguro ang sa akin lang, nag-e-expect ako ng mas malakas pa kasi sobrang ginalingan ng Tecno sa last year's Common 20 Pro 5G. Yung 13,999 mo doon last year, naka Dimensity 8050 na mas malakas dito at capable na rin for 4K video recording. Pero eto naman yung isang importanteng bagay na gusto ko ring malaman nyo. Hindi ito yung successor ng Common 20 Pro 5G. Upgrade to sa Common 20 Pro 4G. Kasi ang upgrade ng Tecno para sa 20 Pro 5G ay yung Tecno Common 30 Pro 5G na may MediaTek Dimensity 8200 na chipset. So, kung naka-Common 20 Pro 5G ka ngayon, eh hindi upgrade sa'yo itong Common 30 5G. At honestly, malamang sa malamang, eh hindi mo pa rin naman kailangang mag-upgrade ngayon dahil magandang phone pa yan. So, overall, para sa SRP na 11999 to 13999, okay na, pwede na, hindi ka natalo, sakto lang sa presyo. Pero kung makukuha mo sa early bird promo na 9499 with free wireless headphones, eh super sulit na deal niyan para dito sa Common 30 5G. Okay, so yun lang muna para sa ngayon. Kung nakatulong tong video, subscribe. Links kung saan pwedeng mabili, andyan lahat sa description. At kung gusto mong panoorin yung mga videos ko sa iba pang mga Tecno phones,
E pili ka lang sa mga videos na to.